Noong 2009, excited pang pumasok sa isang kuweba sa Amerika ang magkapatid na Janet Josh dahil matagal na silang hindi magkasama nagawin. ang kinagigiliwan nilang hobby simula ng mga bata pa lamang, ang cave exploration. Sa pagpasok nila sa loob ay di maipintaan tuwa sa kanilang mga mukha sa ganda ng mga rock formation na bumungad sa kanila. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman na ang isa sa kanila ay hindi na makakalabas pa sa kuwebang yon kailanman magpahanggang sa ngayon. Kaya maghanap ka na ng komportabling pwesto at panoorin ang nakakatakot nilang mga huling sandali sa loob ng mapanganib na kuweba na ginawan pa ng pelikula at naging paksa ng di mabilang na dokumentaris dahil sa nakakatindig balahibong pangyayari na sigurado akong hindi mo kakayanin kung ikaw ang malalagay sa kanilang sitwasyon. Mr. Si John Edward Jones ay pinanganak noong January 21, 1983 sa Utah, United States. Isang matalino at palangiting tao itong si John. Bata pa lamang ay nahilig na siya sa hindi pangkaraniwang bagay. Isa na dyan ang hilig ng kanyang ama sa caving na ay kanya namang naging hilig din. Bagamat hindi siya naging eksperto pagdating sa caving, nanatili ang hobby niyang ito hanggat sa siya ay nagtrabaho at nagkaasawa at anak na. Fast forward noong November 24, 2009, bandang alas 8 ng gabi. Ipinasya ni Jan kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Josh na pumunta sa isang sikat na kuweba na kung tawagin ay Natipati Cave na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Utah Lake na di kalayuan sa kanilang tinitirhan. Ito ay isang kuweba na libo-libong mga tao ang pumupunta taon-taon upang masilayan lamang ang ganda ng loob nito. Bukod pa rito ay angkop lamang ito sa mga taong hindi masyadong eksperyensyado pagdating sa caving. Kaya kumpiyansa si na Jan at Josh na magiging masayang gabi ito para sa kanilang dalawa. Kasabay ng pagpapaalam ni Jan sa kanyang maliit na anak at buntis na asawa ay tumungo na sila ng kanyang kapatid na si Josh papasok sa bukana ng nati-pati Cave. Bukod sa kanilang dalawa ay kasama nila ang siyam na individual na kanilang mga kaibigan. Ang nakakagulat rito, wala maski isa sa kanila ang may karanasan, nagalugarin ang nasabing kuweba at umaasa lamang sa mapa at mga kwento-kwento mula sa mga kakilala nilang nakapunta na roon. Subalit lingid sa kaalaman ng magkakapatid na Jan at Josh na ang masaya sana nilang banding ay hahantong sa isang malagim na pangyayari. Ang kuwebang ito ay may iisa lamang na pasukan at labasa na may sukat na 1.8 meters. Kaya naman, iisa lang ang pwedeng pumasok upang hanapin ang daan hanggang makarating sila sa susunod na opening kung saan maaari silang sumilip sa kanilang likuran at magpatuloy. Sa loob ng nasabing kuweba ay may mga areas na tinatawag na big room, the maze at the big slide. Malalaki at magaganda ang mga spots na ito na puno ng mga natural rock formation kaya naman marami ang nagnanais na makita ito. Sa dulo ng The Big Slide naman ay may maluwag na area na tinatawag na The Birth Canal o The Pit. Ngunit sa area ito ay medyo challenging na ang daraanan ng isang caver kung nanaisin niyang ituloy pa ang pag -e explore May dalawang daraanan lamang mula sa The Pit ang sino mang gusto pang tumuloy sa pagpasok. Ang kanang bahagi kung saan madalas nang ma-explore ng mga cavers ay tinatawag na Bob's Push. Ang passage na ito ay may haba na 20 feet long at kakailanganin mong gumapang upang matumbok ang pinakadulo kung saan may sapat na espasyo upang bumalik muli sa dapit. Marami na rin naipit sa tunnel na ito dati ngunit na rescue naman at ligtas na nakalabas. Ang pangalawa ay tinatawag na Ed's Push na hindi pa na-e-explore maging na mga veteranong cavers na madalas dito dahil sa kipot ng daanan. Naghati sa dalawa ang grupo nila at pinili ni Jana sumabay sa grupo ni Josh na tutungo sa The Big Slide. Samantalang ang mga kasamahan naman nila ay uunahing i-explore ang The Maze at The Big Room. Dahil sa mataas na kumpiyansa ay unang pumasok si John sa kuweba habang nasa likuran naman niya ang kapatid niyang si Josh at iba pang mga kaibigan. Agad silang nakarating sa The Big Slide at dumiretso naman sa The Pit. Pumasok si John sa Bob's Push at disididong magalugad pa ang mas malalim na bahagi ng kuweba habang lumalayo si Jan kasabay nito ang unti-unting pagsikip ng kanyang ginagapangan. Gayon pa man, nagpatuloy pa rin ito hanggang mangyari ang hindi inaasahan. Yan ay dahil hindi si Nadia ni Jan e na pumasok sa maling butas. Imbis na sa Bob's Push ay napunta siya sa masalimuot at hindi pa na-explore -e na passage na tinatawag na Ed's Push na kinatatakutan maging ng mga expert cavers. Gayon pa man, nagawa pa rin makarating ni Jan sa pinakadelikadong parte ng Ed's Push na kung tawagin ay Corkscrew Area Sadyang delikado ang area na ito dahil bukod sa masikip ay kailangang magbend ng matindi ang isang caver sa maliit na butas upang makalusot lamang. Sa katunayan, isang 16 anyos na caver na si Brock Clark ang naipit dito noong 2004. Umabot ng 14 na oras ang rescue team upang siya lang ay mailabas. Ngunit si Clark ay lubos na mas maliit kumpara kay Jan. Ito lamang ay may taas na 5'7 at tumitimbang lamang ng 140 pounds samantalang si Jan ay may taas na 6 feet at tumitimbang ng 200 pounds. Ang pagiging mas maliit ni Clark ang naging bentahe nito para makaatras at mailigtas ng mga rescuer matapos ng labing apat na oras ibang iba sa naging sitwasyon ni Jan, gayon pa man, nagawa ni Jan na makalagpas sa kinatatakutang corkscrew compression dahil ano pang magawa niya ang isang bagay na kahit na sino ay hindi pa nagagawa noon. Hindi alintana ang panganib na nagbabadya, nagpatuloy pa rin si Jan sa paggapang hanggang sa ma-realize niya na wala nang paraan upang makaatras pa at siya ay makabalik sa kanyang pinasukan kanina. Kailangan niyang maghanap ng exit para makalabas. Kalaunan, nang mapagtanto ni Jan kung gaano kadelikado ang kanyang sitwasyon ay nagbigay siya ng signal sa kanyang kapatid na si Josh. Humingi siya rito ng advice kung ano ang kailangan nilang gawin hanggang sa mapagdesisyonan nila na ang pinakamagandang paraan lamang ay ang magpatuloy at maghanap ng malaking area para sila ay makaliko. Hanggang sa makakita si Jan ang maliit na butas na nagbigay sa kanila ng pag-asa. Ang butas kasi na ito ay may pagkakatulad sa mga opening ng Bob's Push na kapag nakapasok ka ay may malaking espasyo sa loob, sapat upang makagalaw at makapag-U-turn ka sa pabalik na direksyon. Sa ilang gapang pa ay narating niya ang isang kanto na may 45 degrees slope pababa. Para lang magkasya sa butas na ito ay kailangan niyang ibuga ang lahat ng hangin at paliitin ang tiyan para lang maisiksik ang sarili. Sa buong pag-aakala kasi ni John ay kailangan niya lamang pumuesto ng pa L-shape gaya ng ginawa niya sa corkscrew passage. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na ito pala ang mas lalong maglalagay sa kanya sa matinding problema. Noong mga sandaling yun, kalahati na ni John mula ulo hanggang bewang ang nakapasok na sa maliit na butas. Nang mapagtanto niya na wala na palang daraanan pa usad. Mula rito, nakaramdam na siya ng pagkakaba. Sumabay pa ang mali niyang pagkakaben sa loob dahil ano pang hindi niya maibalik sa tamang pwesto ang kanyang mga binti dahil maging ang mga ito ay naipit na rin. Ngayon ay para siyang hook na naipit sa mga naglalakiha mga bato at dahil 45 degrees pang nakatuwad ay hinihigop siya ng gravity pababa. Sinubukan niyang bumalik pa itaas sa pamamagitan ng pagtulak sa kanyang mga paa. Subalit maging ang kanyang mga paa ay naipit ng paderecho at dahil ano pang mas magiging kalunos-lunos pa ang kanyang sitwasyon. Hindi rin niya maigalaw ang kanyang dalawang kamay na nakalapat sa gilid ng kanyang katawan. Napaka-imposible na mailabas si John mula sa kanyang pagkakapuesto. Sa liit kasi na 10 to 18 inches, ay mas malaki pa ang butas ng pinto ng microwave oven sa kanyang napasukan. At hindi kayang ilabas kung walang tulong mula sa likod nito. Isa pa sa nagpahirap kay John, ay ang kawalan niya ng hangin mula sa masukal na butas. Nang mga oras na ito, nagsimula na siyang magpanik. Tinawag niya ang kanyang kapatid na si Josh upang humingi ng tulong. Agad namang gumapang si Josh papunta sa kinararoonan ni John na mga binti ang nauna, ito ay upang maiwasan siyang matrap na tulad ng nangyari sa kapatid. Subalit so, hindi ito naging madali dahil ilang oras pa bago siya nakarating sa lokasyon ni Jan. Dito nasaksihan niya kung gaano kadelikado ang sitwasyon ng kanyang kapatid nang makita niya ang mga paan ito na nakastak sa napakasikip na butas. Sinubukan niyang pakalmahin ang sitwasyon at hindi magpakita ng kahit na anumang pagkatakot. Ito ay upang hindi kabahan si Jan at lalong magpanik. Mula rito, sinubukan ni Diyos na hilahin ang mga paa ni Jan gamit ang kanyang mga binte. Subalit so, bigo ito ilang oras pa ang lumipas ay parehas na silang nakakaramdam ng matinding pagkapagod. Kaya naman napagdesisyonan ni Josh na humanap pa ng ekspertong cave rescuer dahil tanging sila lamang ang makakatulong sa sinapit ng kapatid niya. Nagdasal muna ang dalawa bago bumalik si Josh pa itaas. Habang naghahanap si Josh ng tulong sa labas, agad niyang sinabihan at dumating naman ang ibang miyembro ng kanilang pamilya na pumasok pa sa bukana ng Ed's Push upang kausapin si John maya-maya. Subalit lingid sa kanilang kaalaman ay nag-uumpisa ng hilahin pa ibaba si John ng gravity dahil ano pang lalong mas naging mahirap ang kanyang kalagayan. Dito ay naramdaman na ni John ang unang sinyalis ng pagkawala ng hininga dahil sa diaphragm pressure. Ang unang rescuer na pumasok sa kuweba upang iligtas si Jan ay si Susie Matowa. Inabot ng mahigit tatlong oras bago nakahingi ng tulong si Josh at nang makarating si Susie sa kinaroroonan ni Jan, alam ni Susie ang dalang panganib ng corkscrew passage. Kaya itinali niya ang kanyang binte upang maging precautionary measure. Sa kanyang taas na 5'3", mabilis siyang nakarating sa kinaroroonan ni Jan. Bandang 12.30 a.m. na ng November 25, 2009 nang makarating si Susie sa pwesto ni Jan. Sinubukan na itali ni Susie ang mga paa ni John at hilain ito pabalik ngunit wala pa rin pagbabago. Gumamit na mga kakaibang agresibong pamamaraan si Susie subalit nagresulta lamang ito ng maliit na pagkahila kay John na naman ay bumalik muli sa dati kapag binibitawan ni Susie ang lubid na nakatali sa mga paa ng lalaki. Wala lang ibang paraan si Susie kundi humingi ng tulong gamit ang mga makabagong kagamitan. Ito ang advanced technique pulley system na kaparehas na ginagamit noong 2004 sa pagligtas kay Brock na naipit sa corkscrew passage. Sa kabilang banda, ang isang malaking grupo na kinabibilangan ng dalawampung rescuers ay dumating na rin sa lokasyon ng kuweba upang magplano kung ano ang susunod na gagawin. Lumalakad ang oras at bawat minuto ay napakahalaga para kay Jan. Hindi naman nila isinasantabi ang ibang mga factors na nagpapahirap sa kanila. Una rito ang distansya ni Jan mula sa bukana ng kuweba na halos 400 feet ang layo. Isang rescuer lamang ang maaaring pumunta sa pwesto ni John at tumatagal pa ito ng isang oras. Dahil rin sa corkscrew passage ay nalilimitahan ng paggamit nila sa malalaking tools upang mapabilis ang pagrescue. Idagdag mo pa ang napakatigas na mga bato na nagpapabagal sa kanilang pagbutas sa mga bukana upang maipasok ang pulley system. Habang abala ang lahat sa pag-aayos ng pulley system, ang ibang membro ng rescue team ay kinausap si John upang kumustahin ito. Si Jana ay isang debotong kristyano kaya naman ang pagdarasal ang napaka paraan para sa kanya, lalo na sa sitwasyon kung saan nakasalalay ang kanyang buhay at kamatayan. Lumipas ang magdamag na nakasabit si Jan Patiwarik habang naiipit sa maliit na butas. Gayunpaman, ang katawan ng isang normal na tao ay nakadisenyo ng patayo at alinmang pagbabago ng pagkakapwesto nito sa matagal na oras ay magreresulta sa napakadelikadong sitwasyon, lalo na sa ating puso at baga. Maging ang utak ay apektado sa gantong pwesto dahil nalilimitahan ang baga na gumawa ng hangin papasok sa ating katawan. Dahil ano pang hindi gumana ang neurons ng utak at magresulta sa pagdurugo nito dahil sa maling pagdaloy ng dugo sa katawan ng tao dala ng pagkatiwarik nito, ay nagkakaroon ng malaking factor na masofocate ang ating puso na nagre-resulta sa kawalan at hirap sa paghinga. Sa makatwid, si John ay nagsisimula na makaranas ng mga hallucination at pagkawala ng kanyang memorya. Ginawa ng mga rescuer ang lahat ng kanilang makakaya. Maging sila ay nagpapalitan sa pagpasok at pagrescue kay John. Ang iba ay natrap sa corkscrew passage kaya naging dahilan sa lalong pagkakadelay ng kanilang mga plano. Subalit dahil nga sa mga tali na ikinakabit nila sa kanilang katawan, ay madali silang nakakabalik. Napagpasyahan rin ng mga rescuer na magdala ng isang wired telecom system kay Jan upang makausap nito ang kanyang asawa at ipabatid dito na kailangan itong lumaban at manatiling matatag hanggang sa maging maayos ang pag-rescue sa kanya. Sumagot pa nga itong si Jan na makakalabas rin ito at hindi na nila kailangan mag-alala pa. At sa wakas, alas 4 ng hapon November 25, ay naikabit na ng mga rescuers. Ang pulley system at sa tulong ng walong individual ay isinagawa nila ang paghila kay Jan. Si Ryan Skirt, ang rescuer na pinakamalapit sa lokasyon ni Jan, ang nagsigurado sa kaligtasan ng lalaki. Subalit nang simulan niya ang hilahin ng mga paa ni Jan, ay nagsimula rin itong pumalag sa sakit dahil sa sobrang pagkakaipit ng kanyang mga hita. Nang makita nila ang mga paa nito ay nanlumo sila sa nasasaksihan. Ito ay kulay asul na na nagkapatunay na wala ng dugo ang dumadaloy sa parte ng katawan na yun ni Jan. Napagpasyahan ni Ryan na huminto bawat minuto upang makapagpahinga si John sa sakit na nararamdaman. Bawat segundo ay mahalaga at bawat paghila ay dapat sigurado. Hindi naman nagkamali si Ryan dahil unti-unti na nga nahihila pabalik si John hanggang sa matanaw niya na ang mga mata nito. Ito ay kulay pula na at hindi makitaan ang alinmang pagalaw dahil sa labis na pagod. Inalok pa ni Ryan si John ang tubig at nagpatuloy sa paghila nito. Para bang may milagrong nangyayari dahil unti-unti na nilang nahihila si John mula sa pagkakaipit nito. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ay hindi inaasahang pangyayari ang magaganap. Dahil sa napakaliit na butas na pinagkakaibitan ni Jan, sa tuwing hinihila nila ang binti ni Jan ay tumatama sa siling ng kuweba na laging dahilan upang hindi na nila ito mahila papalabas. Sa mga oras na yon, labing siyam na oras na si Jan na nakasiksik pati warik sa masikip na bato. Pumasok na rin sa mga isip ng mga rescuers na baliin na lamang ang mga binti nito subalit pinigilan sila ng isang doktor na nasa site at sinabing maaari itong magresulta sa cardiac arrest. Sinimula ni Ryan na hilahin muli ang mga binti ni John hanggang isang malakas na pagsabog ang nangyari. Nang iminulat ni Ryan ang kanyang mga mata ay laking gulat niya na napupuno na ng dugo ang kanyang muka hanggang mapagtanto niya na siya ay tinamaan ng isang puli na ipinasok sa loob ng kuweba upang tumama ito sa kanyang muka at ma-injured. Kailangan niyang lumabas agad upang malapata ng atensyong medikal ang nangyari sa kanyang muka. Ang nakakalungkot rito, muling naiwan si John na tuluyang hindi na maigalaw ang katawan dahil sa abnormality ng kanyang blood circulation. Matapos makalabas at maidala sa ospital si Ryan, ang kanyang ama na si Dave ang pumalit sa kanyang posisyon. Si Dave ay nagkabit ng mga lubid sa katawan ni Ryan at nagsimula itong maghila. Subalit so, hindi pa rin ito sapat. Habang muling inaayos ang pulley system, ay 15 minutes na natrap si Dave sa passage dahil ano pang ma-realize niya na walang paraano pang ang isang tao na may bigat na 200 pounds ay mailabas sa kuwebang yon. Nagpasya siyang makipagpalit sa isang expert rescuer na si Brandon Kowalis. Nagdala muli ito ng isang telecom system upang makausap muli ni John ang kanyang asawa na si Emily. Sa tagpong yon, ramdam ni Brandon ang kawalan ng pag-asa sa mga salita ni John. Ilang minuto ang lumipas ay muling nag-report si Brandon na hindi niya na nakitaan si John ng mga responsive movement. Bago nito ay nakarinig siya ng mga pag-ungol na tila ba nabubulunan ito bago nga tuluyang nawala ng malay si John. Mula rito, nagdesisyon ng mga rescuers na magpadala ng isang paramedic upang tignan si John at alamin kung buhay pa nga ba ito. Pasado 11.56 ng gabi noong November 25, 2009, si John Jones ay diniklarang patay ng mga rescuer. Inabot pa uli ng mahigit 24 oras sa mga rescuer bago sila tuluyang sumuko sa paghila sa patay ng katawan ni John sa kuwebang kumitil ng kanyang buhay. Ang katawan ng tao ay kaya lamang makatagal ng 10 oras mula sa 90 degree na patiwarik na posisyon, samantalang si John naman ay 70 degrees lamang ang pagkakatiwarik kaya umabot pa ito ng 27 oras bago malagutan ng hininga. Mula sa dalawampung rescuers, anim rito ang direktang gumapang upang kuhanin ang katawan ni Jan na hindi alintana ang napakadelikadong sitwasyon. Subalit sa huli ay wala rin silang nagawa sa kanyang pagpanaw. Lalong naging matigas ang katawan ni Jan kaya imposible na siyang makuha pa mula sa kanyang kinaroroonan. Napagdesisyonan na nga na iwanan ang katawan ni Jan sa kailaliman ng Natipati Cave at naroroon pa rin ang katawan niya magpahanggang sa ngayon. Ang kuwebang kanyang naging sanhi ng kasiyahan ay siya palang magiging sanhirin ng kanyang kamatayan. Matapos nito ay naglagay na ng harang ang mga opisyal ng Utah Park Department sa dalawang entrances ng kuweba, isa rito ay sa bandang Ed's Push upang maiwasan ang madaling pagpasok ng mga nagtatangkang mag-explore sa loob ng Natipati Cave. Nakalaunan ay napagdesisyonan nila na ang buong kuweba ay ipasara na, na hindi na muling buksan pa Isang bakal na sign ang inilagay nila sa labas ng kuweba na may pangalan at litrato ni John bilang pag-aalala sa mapait na sinapit ni John Edward Jones sa loob ng kuwebang ito. Isang pelikula ang ginawa na hango sa kanyang pagkasawi at sa rescue effort na ginawa upang siya sana ay mailigtas na pinamagatang The Last Descent na pinalabas noong 2016. Kung nagustuhan mo ang video na to, share mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Panoorin mo na rin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.